2 Corinthians chapter 5. Second Corinthians chapter 5, we will read verses 1 up to 10. 2 Corinthians 5, 1 to 10. Ang pamagat po ng ating mensahe, When Believers Die. Mabigat yung pamagat natin pagkamatay ng mga mananampalataya. Ano ba nangyayari pag namatay ang mananampalataya? Alamin na ho natin, dahil pag namatay na tayo, wala na tayong alam. Joke lang ho. Pag namatay po tayo, marami pa rin po tayong alam. Our life continues at death. Hindi tayo na-extinct. Hindi ho tayo katulad ng mga dinosaurs na extinct na, o yung mga ibang hayop, na naubos yung kanilang kawali-uli ang lahi. Wala na, hindi na uli sila lumitaw, So, yun ang extinct. They cease to exist. Pero, ang tao po, pag namatay, hindi naman po na-extinct. Nagpapatuloy ang buhay ng tao. Ang nagsisis, yung function ng ating human body, ng physical body. But the real person, which dwells in the body, still continues. Dahil ang tunay naman po na tayo, yung nakatira, yung ating espiritu, yung ating kaluluwa, yan ang tunay na tayo. Kasi kahit na kausapin mo ng kausapin ng isang katawan, kung wala naman yung nakatira, di ba? Sasagot ba? Di ba? Hindi naman sumasagot. Dahil lang talaga sumasagot, yung nakatira dito. Na umaalis pag namatay. So, ang natigil sa pag-function ay yung katawan. Pero yung taong nakatira sa katawan, nagpapatuloy ho yun. So, huwag mo natin katakutan ng kamatayan. Dahil pag kamatay natin, tuloy-tuloy ka pa rin. Hindi ka nawala. Hindi yung katulad ng paniniwala ng mga Hindu na nagre-reincarnate naman sila, Nagre-reincarnate. Na yung pagkamatay ng tao, nalilipat ka lamang sa butterfly, ganyan. Tapos eventually, nagiging isang uri-uri ng hayop, hanggang sa mag-evolve, hanggang sa, according to the Hindu doctrine, ang kauli-ulihang stage, yung mag-evolve ka into nothing. Pag nag-evolve ka na into nothing, naubos mo na yung lahat ng hayop, naging lahat ng klase ka ng hayop, mag-evolve ka na sa wala. Ang tawag doon, annihilation. Ma-annihilate ka na, wala ka na extinct ka na doon talaga. Pero hindi ho yun ang teaching ng Bible. According to our Bible, pagkamatay po natin, continuous pa rin tayo. Huwag natin iyak-iyakan masyado, although iyak tayo, siyempre, Pero sabi ng Bible, yet we sorrow not like those who have no hope. There's nothing bad about being sorrowful, of course, dahil mahal mo sa buhay yan, pansamantalang kinuha at binawi sa'yo. Pero sabi ng Biblia, we do not sorrow as those who have no hope. Dahil yung taong namatay, hindi naman niya na-wipe out. Nagpapatuloy po yan, buhay yan. I'm talking about to the one, I'm referring to the one who dwells in this body. Tuloy-tuloy na nabubuhay yun. Yun ang teaching dito sa 2 Corinthians chapter 5, verses 1 to 10. Kaya, when believers die, pag namatay ang believers, ano nangyayari? Sign natin. For we Christians know, that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, ating lupang katawan ay malusaw, we have a building of God and house not made with hands, eternal in the heavens. So kung itong earthly building, this earthly house, this physical body, dissolves, na-dissolve nalusaw na, tayo malungkot. Dahil yung ikaw, nagtutuloy-tuloy pa, and then,
the Lord prepared another house for the spirit. The Lord prepared another house for the soul. Pero na naman panibagong bahay. Kasi yung earthly house, madidissolve nga yun eh. Before, I used to think na kapag ka namatay ang mananampalataya, yung abo ng kanyang katawan na nandyan lang sa nicho, nandyan lang sa lupa, saan man yan, eh yun uli ang bubuuin ng Panginoon. Eh parang nag-iiba na naman ako ngayon ng paniniwala. Ano? Kasi pwedeng pwedeng gawin ng Diyos na yung skeleton na pulbos na, o na-vanish na sa thin air, eh kayang buuin ng Panginoon yun. Pero hindi ko pala ganun, tinuturo ng Biblia, no? Ang panibagong ibigay sa atin ng Panginoon, hindi nagawa ng tao, kundi directly galing sa Diyos. Bibigyan tayo ng panibagong katawan directly coming from God. Dahil kung ang bubuuin uli ng Diyos ay yung katawang nalusaw, yung mga buto-buto na nandyan sa nicho, nagpatong-patong na, eh made by hands yan eh. Bakit made by hands? Katawan ng tao bumuo dyan eh. Di ba? Di ba yung tayo, saan ba tayo nang galing? Di ba? Nabuo lang tayo sa ng ating nanay. Kaya sinasabi na made by hands, meaning involved ang tao. Merong involvement ng tao sa pagkakabuo ng baby. Di ba? Nanggaling saan ang liquid, ang fluids na bumubuhos tao, ng mga protein. Protein na eventually naging buto, naging laman ng baby. Galing yan sa katawan ng isa pang tao, yung kanyang mother. Galing yan doon. Kaya sinabi, made by hands. But the other building that God will prepare for our soul or for our spirit, when our first building gets dissolved, will be a building not made by hands. Isang building na hindi gawa ng tao, hindi galing sa tao. Walang involved na tao gumawa. Hindi yung nanay ang nakapagbubuo, kundi directly coming from God. Pero pag binigay ng Diyos yun, huwag kayo malulungkot na iba na itsura nyo. Andiyan pa rin niya, huwag kayo malungkot. Kayo pa rin ang natsura. Huwag kayo malungkot na magiging pogi kayo kung sanay kayo sa ganyan itsura. Huwag kayo malungkot. Diyan pa rin ibibigay. Don't feel sad. Dahil ano yan, hindi ka na makikilala kung mag-iba ka ng mukha. Naalala ko yung, kwento ko na ba rito yun eh. Pero daw lola na sabi niya, Lord, it's unfair. They took me without any warning. Hindi man lang ako nakapag-prepare. You can give me another chance. At San Pedro yata kausap niya, San St. Peter. E di, sige. Bibigyan kita ng another 5 years. Eh, lola na siya. Sabi niya, sasamakaling ka na. Salamat po, salamat po. Aba, dahil 5 years na lang ang binibigay sa kanya, gusto niya, to the fullest na. Kailangan, enjoy na yung kanyang buhay to the fullest. Pagbaba niya sa earth, agad-agad na pinuntahan niya, yung spa, liposuction, yung mga pampabanat, pampariban, pampa-straight, lahat ng pampa-beauty, yan ang tinasok niya. Paglabas siya ng clinic, nasagasahan siya ng truck. Dinando na naman siya kay San Pedro. Sabi niya, St. Peter, it's unfair. You told me 5 years. Sino ka ba? Eh ako yung kausap niyo kahapon eh. Ay, ikaw ba yun? Hindi kita nakilala eh. Kasi ang mga ba, lola na eh. Ngayon yung bukang 35 years old kasi nagpaayos na nagpaayos. Kaya sabi tuloy ni St. Peter, ikaw pala yun, hindi kita nakilala eh. Kaya inayaan ko na lang na masagasaan ka. Hindi ko alam na ikaw pala yung binibigyan mo ng another 5 years. So sabi po rito sa verse 1, for we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, we have a building of God and house not made with hands. So bibigay sa atin ng katawan, hindi na manggagaling sa dati na nalusaw. Hindi na yung manggagaling sa naging buto na, naging kalansay, naging abo. Hindi na doon. Ito is direct and house not made with hands and eternal in the heavens. For in this we groan, earnestly desiring to be clothed upon with our hope, with our house,
which is from the heaven. If so be that being clothed we shall not be found naked. For we that are in this tabernacle or in this physical body do groan, being burdened, not for that we would be unclothed, but clothed upon, that mortality might be swallowed up of life. Now he that hath wrought us for the selfsame thing is God, who also hath given unto us the earnest of the Spirit. So Spirit o nothing down payment, earnest. Therefore we are always confident, knowing that whilst we are at home in the body, we are absent from the Lord. For we walk by faith, not by sight. We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. So those who are asking, pag namatay ang Kristiyano, saan na napupunta? Ang sagot, verse 9, absent in the body, present with the Lord. Eh yung mga unsaved, pag namatay, saan napupunta pagkamatay? Absent in the body, present in Hades. Doon sila sa place of torment sa Hades. Saan nyo mababasa yun? Luke chapter 16. Pag namatay ang unsaved, he goes to the place of torment. Pero pag Kristiyano ang namatay, absent in the body, present with the Lord. Verse 10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, or yung Bema judgment, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. So sa Bema judgment, ang harap lamang dyan, mananampalataya. For what purpose will be the Bema? Hindi ko para husgahan ng kasalanan. Kasi ang kasalanan natin, matagal nang nahusgahan. Na-judge na yan, no? When the Lord died on the cross of Calvary. So anong i-judge sa Bema judgment? Will be our works, ang ating service. Kung papasa sa Diyos, paano papapasa? If done in the right motive. Kung ating mga ginawa, member tayo ng church, we have a bona fide church membership. Meron tayong kinabibilang ng iglesia kasi lingkod sa isang simbahan. Hindi naman pala simbahan ang Panginoon. Di ba na rin? Kailangan ng paglilingkod po natin, tayo po ay nasa true church that is playing according to the rule. If you do not play according to the rule, not counted. Kahit na manalo ka, nakilala niyo ba si Ben Johnson? Have you heard of the name Ben Johnson? The fastest human being. Before yung kasi lately meron ng bago si yung Jamaican. Pero before yung Canadian, si Ben Johnson, fastest. 13 seconds yata or 11 seconds ang 100 meters. Tinakbo na yan ng 13 seconds. Pero, nung pinaiihi siya, it was found out sa kanyang urine. Nag-take pala siya ng steroid. Performance enhancer. Bawal yun na substance. Ayun, itangka lang kanyang gold medal sa Olympics. Ano ba siya? Kakahiya nangyari. Bakit? He did not play according to the rule. Kahit manalo ka, kung hindi ka naglaro according to the rule, you will be stripped of the reward. Ganun din po sa paglilingkod sa larangan ng paglilingkod ng mga Kristiyano. Paglingkod ka, wala ka naman sa true church, wala ka reward. Kasi ang rule, kailangan ng paglilingkod, channel through a local church. Ephesians 3:20, unto him be glory in the church throughout all ages, world without end. Amen. So this passage, verses 1 up to 10, tells clearly what happens to the believer when he dies. Ano nangyayari? Verse 9, he goes to the Lord. Sabi sa atin sa kabilang chapter 4, verse 18, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things that which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. So, bigyan po natin ng atensyon. Ayun, pangkabilang buhay. Kasi itong mga panglupa, temporal lamang lahat ito di ba? Minsan, nakakalimutan natin yan. Hindi ba kayo nakakalimot o nakakalimot? Nakakalimot, di ba? Kasi pag kami nangyayaring pangit sa atin sa mundo, dititip-tip natin ng gusto, di ba? Parang ang lungkot-lungkot natin. Bakit? Nakalimutan mo ba na kahit nangyari yan ayon sa kagustuhan mo, di ba? Mawawala rin naman yan.
Bakit? Lahat naman sa mundo ay temporal, transitory, pansumandalian lamang. Kaya pag nakakalimutan mo yan, ano nangyayari sa'yo? Pag may mga setbacks, pag mayroong mga disappointments, masyado nating dinidibdib kasi na-focus ka masyado sa things on earth, yung mga things that are seen, mga nakikita. Pero habang nakatingin ka sa nakikita, at the same time, yung mata ng pananampalataya mo, tumitingin sa world to come, it will be easier for you to weather bad happenings. Makakayanan mong indahin yung mga dilubyo ng pagsubok o ng mga pagkatalo, mga kalugihan sa buhay. Dahil alam mo naman, it shall all come to pass. Lahat naman lilipas. Lilipas din yan. At pag lumipas ang lahat ng mga bagay-bagay natin na nakikita, yung mga hindi natin nakikita ngayon, yun naman ang makikita natin. A better world to come. So yung mga panglupa ngayon, magandang harapin, dahil nasa lupang physical pa naman tayo, lupang physical pa rin, katawang physical. Pero it doesn't mean na doon mo na lang inubuhos ang lahat. Dahil meron pa namang mas inihanda sa atin ng Diyos sa pangmatagalan, which is the world to come. Kaya kasabi rito, the things that are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. And then sinabi pa sa verse 7, for we walk by faith, not by sight. Lumakad tayo sa pananampalataya at huwag sa nakikita lamang ng mata ng tao. So you make your judgment. Yung ating judgment, ibase natin sa nakikita ng pananampalataya. Hindi lamang yung nakikita ng natural judgment natin. Basta, alam ko sa ganyang sitwasyon, dapat ganito ang ginagawa dyan. Sa ganitong sitwasyon, dapat ganito ang nangyayari. Na-prove ko na, Parati ko na-prove yung sinasabi sa Romans na vengeance is mine. Diba? Vengeance is mine. I will repay, say of the Lord. Proof ko na yan. Minsan, tayo po'y medyo argabyado dyan sa tayo makalabas masyado ng sasakyan dahil naharangan tayo. Alam na, gipit na yung kalye. Alam na naman, doon pa yung papark sa atas tapat ng ilog. Bilang human being, nakakaisip ka nila ng masama minsan, di ba? Parang, sila, nananadya. Pinabayaan lang natin. Malapit na ako mag-hire ng barubadong tao Naiisip ko na yun, mag-hire ng barubado. Pero sabi nga maximum tolerance. O yun, wala na, nakita nyo, di ba wala na? Bakit? Sira na. Sira na. Di wala na. Wala na dyan, Yun po ang sinasabi na we walk by faith and not by sight. Kasi by sight, talagang yung natural reaction, gusto mong pairalin yung nakikita na mata mo sa araw-araw Yan ang natural reaction ng tao. Judgment. Pero pag mata ng pananampalataya, talagang ibabase mo yan sa kung ano sinabi ng Panginoon na hindi normal na nakikita natin sa araw-araw. Pero yung nakikita mo ng normal sa araw-araw, yan ang by sight. Pero yung hayaan mong pairalin yung kagustuhan ng Panginoon, yung sistema ng Panginoon, patakaran ng Diyos, yan ang hindi nakikita sa araw-araw ng mata. Pero mata lang ng pananampalataya ang nakakakita roon. Ang umaasa doon. Di ba? Mas matamis. Alam natin, mas matamis kung tayo yung gagawa. Hindi yun. Kalulungkot mo ba yun? Pero pag ang Panginoon ng kumilos, mas tama. Okay, verse 1. Yung word na know, sabi sa verse 1, we know, it means to know intuitively. Alam mo na yan. It is part and parcel of the things that God, or of the knowledge that comes to us by new birth. Parang yung ibon, yung eagle, Yung eagle, pagka bagong pisayan, inakay. Actually, inborn naman sila na marunong lumipad, di ba? Pero yung eagle, alam ba niya na alam niyang marunong siyang lumipad? Di ba hindi? Kaya gagawin ng nanay niya, tinutulak ka sa pugal. Tutulak yan dahil
Kahit inborn sa kanila yung marunong na lumipad, pero hindi niya alam na kaya niya. Pero intuitively, alam niya, parang isda yan, yung isda, hindi mo na kailangan turuan mo yan eh. Pagkabisa niya, marunong na yan. Ganun din po yung knowledge natin. We know. By intuition, alam na natin, dahil born again na tayo eh. Alam natin na pag namatay tayo ay, natin tayo na sa kanyang piling. Maski wala nagturo sa inyo yan. Inborn na, alam natin yan. Intuitively, you know. That when we die on this planet, the Lord will take us to heaven. Yan po, by intuition na lamang yan. And then yung phrase dyan na, if our earthly house, ano tinutukoy dyan? The physical body. Yan yung tinatawag na earthly house. In Greek, it is oikia, no? The mortal body, oikia. Sabi yan, the moment will come and the earthly house or the oikia will be taken down. Gigibain. Will be dissolved. The earthly tabernacle will be dissolved. Sa Greek, yan po ay tinatawag nila na kataluthe. Pag nakakita kayo ng kata, hindi ho yun yung kata ng martial arts, iba yung kata. Sa martial arts kasi merong kata. Pero sa Greek na kata, ibig sabihin niya, destroy. Kaya yung word na catapult, alam niyo yung catapult? Yung mga war machines, yung araw nilalagyan ng bato, yung kahoy na hinahatak, lalagyan ng bato, tapos bibitawan, aagis yung bato kabila, Yun yata ang mga unang kanyon ng araw eh. Bakin na naman yung kahoy, lalagyan ng bato, tapos bibitawan, ahagis na naman yan sa kabila. Catapult, ang tawag doon, panggiba. Yun. Kagaya ng metabolism, meron dalawang klase ng metabolism pala sa katawan natin. Anabolic and catabolic. Anabolic, metabolismo na para bumuo sa katawan natin. Meron din tayong part ng metabolism na panggiba naman, catabolic. So, espiritu ng dissolve is kataluthe, which means to be taken down or loosen, paghiwalayin. Kasi ngayon, kaya nabubuo pa yung espiritu natin at ang katawan, kaya nandito pa ito dahil sa Diyos. Pero paghiwalay niya, tayo ba? Pag sinabi mo, matay na ako. Kaya niya ba yan? Hindi mo kayang paghiwalayin yun. At hindi power ang kakailanganin para mangyari yan. Sadyain niyang patayin na sarili niyo. Ang magagawa niyo? Hindi. Pag pinigil niyo kayang huminga, mamamatay kayo? Kunyari, hinga kayo malalim, tapos huwag na kayo mag-inhale. Huwag na kayo mag-exhale. Puro inhale lang. Palagay nyo, pag ginawa niyan, mamamatay kayo. Subukan nyo, para malaman nyo. Hindi ho. Ang mangyayari, pagka binigil nyo, paghinga nyo, magpa-pass out ka lang, mahimatay ka, dahil wala ka ng oxygen sa brain. Ngayon, pagka tulog ka na, hindi mo na malaya, yung katawan mo, kusa siyang hihinga. So, pag kusa siyang huminga, babalik na naman oxygen. Didilat ka na naman. Kasi hindi mo kaya patayin na sarili mo at will. Panginoon lang ang nakakagawa nun. Into thy hands, I commend my spirit. Diyos lang ang makakagawa nun. Pero tayo, hindi natin magagawa pag hindi ka gumamit ng lubid. Pero sa decision, hindi mo kaya gawin mo. So, meron lamang kakayanan na makapag-iwalay sa ating kaluluwa sa katawan. Diyos lamang. So, siya yung maglulusen, naisipin ng kataluthe, to loosen. Pag-ihiwalayin niya yan. The Lord will do that. So, hindi tayo gagawa niya, Kaya sabi ng Bible, the Lord killeth, the Lord maketh alive. Yan ang ibig sabihin niya na kataluthe or dissolve, Kata, to take down, to loosen. And yung pong verb na dissolve or loosen, sabi rito is in the aorist tense, which means ito po ay gagawin in the future. Mangyayari pa lang. Buhay pa tayo, mangyayari pa lang. And another thing, it is in the passive voice, which means hindi tayo ang gagawa nito, kundi Diyos mismo ang gagawa niyan. Sabi nito, for we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, we have a building of God. At yung God na tinutukoy niya refers to the triune being. Hindi lamang yung Ama, hindi lang yung Anak, hindi lang Espiritu. Silang tatlo.
The three persons of the Godhead are involved in this project, involved in this event, yung pagpatay at pagbibigay ng panibago. So yung nagre-ready ng katawan, the triune God, silang tatlo ang nagre-ready niyan. Although for the meantime, yung mga namatay, wala pa yan. Yung mga namatay, meron na. Si Apostle Paul, meron na bang glorified body? Meron na, wala pa? Wala pa. Kasi isa pa lamang ang merong glorified body. Nung ma-resurrect siya, di ba? Ang ating Panginoong Jesus. So yun pong ating building, the next building na made not by hands, na nire-ready ng Panginoon. Pagkamatay natin, wala pa yung, kailan pa lamang mangyayari yan? At the resurrection day, when the Lord comes back. Okay? So yun po ang tinutukoy niya. At sino gagawa niyan? God Himself. At a certain particular time, God is going to loosen all the parts that are being held together by Him. So, it means that death is the losing time. Yung kamatayan natin, yun yung oras ng paglulusan o pagkakalag-kalag. Pagkalag ng kaluluwa, paghiwalay ng kaluluwa, pagluluwag o pagtanggal sa kaluluwa sa katawan, yan po yung tinatawag nating kamatayan. Pag hiniwalay ng kaluluwa, alala niyo yung event sa Old Testament na yung bata. Sabi nung nanay, sabi niya nung nanay dun kay Elijah, sabi pala ni Elijah, is everything well? Yes, everything is well. Pero patay na yung bata. Ano nangyari? Yun yung anak na pinangako niyo sa akin. Kasi yung babae, diba, hindi parati nagpiprepare ng pagkain kay Elijah, tapos pinatutuloy sa bahay niya, pinagpagawa pa ng upper room house, para pagdadaan sa Elijah, napansin ni Elijah, parang wala kayong anak, wala nga po. Sige, at the season of life, which is 9 months, pero ka nang kakalungin bata. Lumabas na yung bata after 9 months, kababy sila. Lumaki yung bata, nagkasakit, habang nasa bukid. Sabi niya, ulo ko, ang sakit. Hindi namatay. Ngayon ang ginawa ni Elijah, pumunta sa bahay niya, pumunta sila doon. Nakita ni Elijah, patay na. So, anong ginawa ni Elijah? Dumapa sa bata, di ba? Dumapa siya, kasama yung tungkod. Dumapa sa bata, huminga, tapos wala pa rin. Umulit na naman ang pagdapa sa bata. Hanggang sa sabi ng Old Testament, bumalik ang kaluluwa. Bumalik ang kaluluwa. So, pag wala yung kaluluwa, patay. Pero pag bumalik ang kaluluwa, buhay. Sino po ang nagkakalag? Ang Panginoon. So that what we call death is the losing. Pagbubukod ng kaluluwa. Naghiwalayan ng Diyos yan. So when that happens, we do not become extinct. Kundi nagtutuloy-tuloy pa rin po ang ating existence. Ngayon, ito po ang panibagong building, hindi na po itong oikia. Ang ginamit na word dito is oikodomai, which means the building na piniprepare ng Diyos at kasalukuyang pang binubuo magpanga ngayon. Hindi pa ito gawa. Hindi pa ito gawa. Dahil future po ito. So this indicates that God is not taking the old constituent parts of our body. Yung pong dati nating katawan na ito na meron tayo ngayon, hindi ito yung i-resurrect at pagagandahin lang ng Panginoon. Hindi ito yun. The Lord prepared another body for us. So, although God could easily have put to life, yung mga skeletons. Oo, panibagong katawan, hindi na yung Kasi, hindi naman lahat nasa grave. Kunyari, kagaya sa Tacloban, marami dyan, kinain niya ng isda, di ba? Iba-ibang isda. Ang isang kamay mo, kinain ng pating. Ang kabilang kamay, balihan na kumain. Ang isang paa mo, barakuda kumain. Yung isa naman, kinain ng tilapia. So, naghiwa-hiwalay na sila kung saan-saan, di ba? May napunta ng Indian Ocean, may napunta na ng Atlantic. Merong South Pacific, merong Antarctic Ocean, kung saan-saan napadpad. Di wala na yung body parts mo, di ba? Wala na sa grave. Pag idinumi ka na ng isda, wala na. Di ba? Doon ka na sa ako sa Adjala, dumumi.
O kung cannibal lang kumain sa pastor, nag-mission, missionary. Sa daang cannibal, pinag-chop-chop yung katawan ng isang missionary, niluto, ginawa dinuguan. O, di ba? Ang dami nun. Eh, yung isa, nagpunta ng Amerika. Yung isa, nagpunta ng wala, iwalay na eh. Although, hindi posible sa Diyos sa buhay nyo. Wala naman posible sa Diyos. Hindi naman nawala sa planeta yun eh. Andun pa rin sa planeta yun. Pero tinutukoy lang dito, sabi nga sa a body has God prepared me eh. Sa tungkol sa Panginoon. Tayo naman, a building, not made by hands. Sa panibagong katawan na, hindi involve ang tao. Hindi involve ang tao sa magagawa. Meaning, hindi ito nanggaling sa magulang natin, hindi ito galing sa luma. Kasi itong kasalukuyan, gawa ng tao ito eh. Bakit? Involve ang tao eh. Made by hands of man, human hands. Ibig sabihin, involve ang tao. Galing tayo sa nanay at sa tatay. So, involve ang human. Pero yung panibago, walang involve na human. Talagang galing sa kamay ng Panginoon. Kaya sinasabi dito ni Paul na sa verse 5 na we have a building of God, an house not made with hands, eternal in the heavens. So, hindi na ito mamamatay. Ano? So, ginamit yung house, una. We know that if our earthly house, ano yun? Physical house. And then yung last phrase, an house not made with hands. So, a different house na ito. Not made by hands. Pero meron pa rin pagkakapareho. Anong pagkakapareho? Identifiable pa rin. So, yung mukha ni Brother Gilbert at the resurrection day, yun pa rin. Yun lang. Wala na mga imperfections. Wala na yung mga imperfections. Kung namatay tayo na dismembered, namatay tayo na, o kaya nabuhay ka sa earth na may polio, balog-baloktot yung paa mo, pagdating sa afterlife, yun pa rin na itsura mo. Malamang yun pa rin ang height mo. Ewan ko lang yung mga dwarf, ano? Ano nangyayari? Pero yung itsura mo would still be similar. Kasi identifiable eh. Diba? Eh, nung namatay nga si Abraham, diba? Nakakita niya, no, ni Lazarus, yung rich man. Father Abraham. Although wala pang resurrection body yun, pero parang meron silang sort of a body. Kasi ipatubog nyo kay Lazarus yung kanyang daliri. Parang meron silang temporary kamay, no, na may daliri pa. Hindi pa yun yung resurrection body. Wala pa namang resurrection body. So nakikilala pa rin yung namatay. Identifiable pa rin. Siguro parang smoke o parang usok na korting-korte na mukha ni Brother Dave. Kaya kahit na nakalutang siya dyan, parang smoke, parang usok. Pero ang pagkakabuo sa usok, hugis na hugis talaga ng itsura ni Brother Dave. Kaya gano'n. Pero hindi pa yun yung glorified body. Hindi pa yun. Wala pa may glorified body. Ang Panginoon pa lang. So, not made with hands. Hindi na yung dating namatay ang bibigay. Panibago. Na Diyos ang may gawa. Perfect na yun. So, you know, nag-aantay sa atin, ano? Excited ba kayo? Parang hindi tayo excited na ayaw pa natin mamatay. Kasi kung excited na tayo, parang gusto na natin mamatay, ano? So, doon po lamang, ano, tutuloy po natin yan sa mother time. Tayo may tumayo, at tayo may magbukas sa ating panalangin. Heavenly Father, salamat po, Ama, sa maghapon ng inyong pag-iingat, paggabay sa bawat isa. Salamat po, Ama, na niraos po namin na maghapon sa inyong tulong at pag-iingat. Salamat sa lahat ng provisyon. Panalangin namin, Ama, na pagkaloob niyo kami, Ama, ng mahimbing na tulog at malakas na panangatawan para sa aming gawain bukas. Kayo po, Ama, mataas, sa lahat ng ginagawa at mga iniisip. Ang po, Ama, yung dalangin sa ngalan namin Panginoon Jesus. Amen. At lang po, kamayan po natin ang bawat isa.